bakit ka sumama sa amin para mangatong? Magkuha kong kahoy. Bakit? Sagnod, walay sagnod. Yeah! So, mga katisoy, dito tayo dadaan para may shortcut tayo kasi kapag doon tayo dadaan, ganyan yung katisoy. Tower na. Malayo-layo. Oh, sama pa natin slow na, oh. Mababa mo mga katisoy, lalagkaring. Katawan port. Tingnan mo mga view mga katisoy. Tingnan mo mga katisoy. Ganda yung view. Oh. Ilalagay natin yung kagandahan ng kalikasan. Isa sa mga magandang rason bakit maganda manirahan dito o pumunta sa bukid dahil halimbawa, nasa likod ko. Oh, yan mo mga tisoy. Magandang tanawin hatid sa atin ng kalikasan. Binigay ng may kapal. Di ba mga tisoy? Magandang tanawin. So, tara. Baka maabot na yun ng gabi. Mga tisoy, arats! Blackie, oh. Yan yun, Blackie. Nagkamasama pa tayo in case may mga ahas. Layo. Yan. Oh. Sigla pa si Lola, oh. Sigla pa. At maarasan mo rin yung mga sabon, tumatay ka, dyan ka, CR ka dyan. Tumatay ka, oh. May dahon, dahon, pampunas ng puwet. Oh. Dito sa bundok mga katisoy-katisay, meron ring hayop na makikita natin katulad nito, kambing. Pero hindi sa atin yung lupain na yan ha. Sinishare ko lang, SKL. Oh, yan, kita nyo mga katisoy-katisay. Kita nyo. Kakambal ko yan. Oh. Wait a minute. Who are you? Joke. So, tara, let's go mga katisoy. Mga katisoy, let's start the real battle. Arot, no? Abi, misi ba? Okay. 11% na sa ito. Layo para ba ito? Lagi.
Tisoy, Isay. So, pahinga muna kami kasi medyo Apoy. Apoy at saka malayo-layo pa yung lugar. Kalahati pa tayo sa Kalahati pa. pupuntahan namin. Pahinga muna tayo. Tingin mo tayo sa mga View. dagat, sa view. Oh. Napakagandang view. Oh, yan yung mga Tisoy. Wow. It's more fun in the bukid. It was at this moment that he knew. He fucked up. Bukid. It's more fun. Balik na. Oh. Tisoy. So, yan. Diyan ako. Samahan niyo po kami mga katisoy-katisay. Enjoy kahit pagod na konti. Bakot. And sa mga nanonood namin ngayon, don't forget to Yung like, background, yung subscribe. view, yung view. And click notification Yung view. bell. Yung view. Sa mga nanonood ha. Sa mga nanonood. Katisoy-katisay, sa mga nanonood dyan, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para ma-update po ka na namin sa mga bagong videos namin. So, ano pa hinihintay nyo? Huli na kayo. Sa balak ni. Lalim po dito mga Shoutout nga pala sa mga heartbroken na bagong... Hindi kayo sumigaw dito! Ito po yung chance nyo, pwede po kayo sumigaw dito na sana all, may bago na! Hashtag Katisoy. Shoutout nga pala sa aking ex na mahal ko pa sana yon kaso iniwan niya ako. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? So mga katisoy, nanadaymi karon. Nandito na po kami sa kukuhanan namin ng kahoy. So ito po si Busnatoy, siya po yung siya po yung Uy, wala lang. Biyasa ka. Hindi siya marunong mag-biyasa. Ako lang yung kukuha. Ako kasi karon yung kuha para itapok na to. Tipunin natin yung kahoy natin nakuha. Para mas madali lang, ilagay sa sako. Ako. So, anong tawag dito mga Hindi ako Tisoy? tutulong. Anong tawag dito mga Tisoy? Ano ito? Malabakaw. Malabekaw. Pero hindi namin alam kung anong tawag sa ibang lugar. Sa ibang lugar, pero sa amin malabakaw to. Malabakaw. Malabakaw. I think sa English malabekaw. So sa mga nanonood dyan, mga katisay-katisay, pwede nyo po kami tulungan sa pag-subscribe and like our videos and click the button para ma-update ka namin sa aming mga video. So, ano pa hinihintay natin? Boss Tisoy! Mga katisay-katisay, ito na po. More fun in the bukid. Inig-uli na to, mga Tisoy, gitara. Pampa-relax. Pampawala sa stress. Asim kilig! Pampawala sa stress. Tara, Katisoy, hira lang tayo. mga katisay-katisay, abangan nyo po kami, magkukompose kami ng song namin. At hindi kami na panoorin nyo para gumana yung Katisay, nandito kami dito. Hindi ba ako tutulong kasi kapoy. Grab. Pagod. Sama ni banana.
ka, tumatay ka na dyan, ha? So mga katisoy, uy, nandyan pala mga katisoy. Ganito, pagkuha. Dito pagkuha ng mga kahoy katisoy, oh. Dito. Pagod. Kita naman yung pagod, oh. Pero malakas pa rin. Ito. Yeah! Mga kahoy dyan mga tisoy. Piliin yung kukunin. Dyan.